guys, for today's videos, ayan, gagawa na naman tayo another cooking videos. And for today's, gagawa tayo ng chicken Afritada. Ayan, nag-prepare na ako gumamit ako ng butter para naman social, diba? Tapos meron na akong garlic dyan. Ayan, sige lang. Pagkisa mo niya ay pag naamoy mo na magisa na siya. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, kawalets. Ayan. Ayan naman, lagyan natin ng sibuyas. Ayan, white onions. Ayan, halu-haluin mo lang para at least yung ating lulutuin na chicken ay mawala ang lansa. Ayan, dami nilagay ko na kasi alam niyo naman, ang dami kong stock na onion. Hindi kami nagsasayang. Ayan, kaya ang daming onion kahit mahal. Hindi pa lang naman sa Pilipinas, pero hindi to sa Hong Kong. Ayan, gisa-gisa lang. After nga pala, ayan, syempre hinugasan na natin chicken. Lalagay na natin yung chicken. Ayan, bale, chicken leg siya na-debone na siya. Kaya ayan, halu-haluin lang natin. Kapag alam mo na dry, lagyan na natin ng water. Isang takore. Ayan, may takore dito, no? Diba? Dito sa Hong Kong. Pero ito ang aking pagbaboil ng water. And then, lagyan ko ng salt, asin. I put the salt, just 1 spoon. Ayan, nakita nyo. Ganun lang karami. Pagkatapos naman, may pepper naman ako nilagay. 1 teaspoon din, of course. Ayan. Hayaan ko lang siya. Medyo napakulog ko na siya ng ayos. And then, pakuluin mo lang siya ng ganyan. Ayan, pakuluin mo lang siya. Takpan lang natin hanggang ayan, habang nakumulo na siya, lagyan na natin ng tomato sauce. Ayan, may natira kasi nung nagluto ako ng spaghetti. Kaya gamitin na natin sa ating dinner time. Ayan, lagyan na natin. Ayan, isang sachet lang siya, guys. Punuin natin. Ayan, syempre, masarap to. Luto ng ating Auntie Tyra to. And kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, click and subscribe and like and share na go, guys. Ayan, for our future vlogger and food vlogger. Ayan, pagkatapos na rin, ilagay na natin ang ating anong tawag dun? Potato and carrots. Ayan, syempre lalagyan natin ng chicken. Syempre chicken yung lulutuin natin, chicken powder, kasi wala naman dito magic syrup, kaya lalagay natin ng chicken powder. Ayan, tapos ayan, lagyan natin ng konti lang kasi may lasa na yun, kasi nilagyan ko na siya ng asin. Haluin lang natin, and then after that one, tatakpan na natin ito. Kaya natin kumulo ng 20 minutes or something. Basta, yun na yan. Lagyan nga pala natin ng sugar. Ayan, paglagay na ng sugar kasi gusto ko manamis-namis kasi maasim ang ating tomato sauce. Ayan. A few moments later, ayan, luto na ang ating chicken Afritada. And of course, nagugustuhan niya na amo to kasi panlasa na namang Pinoy. Anyway, guys, thank you for watching. I hope you enjoy. If you like this video, do thumbs up and don't forget to subscribe. Guys, habang kumakain nga pala kami ng mga pagkakataon na sa dinner time, lolokohin ko na naman ang aking alaga. Alam nyo na. Guys, gagawin ko, may imaginary friend ako dito sa likod habang kumakain. Pero, alam nyo ba, ako yatang naloko kasi may imaginary friend siya. Kasi diba yung aso niya nga nawala na. Namimiss lang niya. Kinakausap din niya. Pero in case, watch this one. Thank you. Kaka, mama. Kaka. Kaka. Kaka, kaka, kaka. Okay. Later, I will give you food, okay? Ako ba? Be good boy to her. Okay? I'm just eating here. Dinner.
Diba ano vegetable? Ano? I was never vegetable. Why? Why you pull my hair? You pull my hair. Thank you. Why you pull my hair? I'm eating here. Right there, mama.